Okay mga kababayan, magandang araw po sa ating lahat. Update muli tayo dito sa Magsaysay. Dito sa Inlex na ina-update lagi natin mga kababayan. At ikutin po natin dito kung ano ang ipinagbago dito sa araw na to. Tara, samahan niyo pa ako mga kababayan, let's go! Okay mga kababayan, isa kayo, nandito po tayo sa kabilang dulo. Ito nga, nasa harapan tayo nung poste mga kababayan na napakalaki yun, no? Ayan, napakalaking poste. Ay nasa ano po tayo, nasa harapan mismo. Ito pala ay talagang nasa gitnang-gitna. Ayan mga kababayan, kaya ito ang inaano nila, sinasabi na tatanggalin yata ito kasi doon banda sa kabila itinanggal na po mga kababayan. Ayan. Ayan, lapitan po natin doon mga kababayan para makita natin kung ano yung pinagbago sa araw na to. Tara, let's go. Okay mga kababayan, nandito na po tayo sa may gitna. Ayan. Tignan po natin, no, mas lalong dumami yung mga beam na in-stack nila dito. Ayan, yung mga nakabalot ng ano, nakabalot ng trapal ay beam po yan. Ayan. Diyan, no. Talagang tinambakan nila yung puno ng ano, puno ng poste ng LRT. Ayan. Dito may beam din, ayan, no. Puro beam. Ayan. Puro beam dyan, no. Maraming beam. At saka ito, tinambakan po nila mga kababayan. Ayan. At pupunta po tayo dun mga kababayan banda sa may malapit dun sa may bungad ng Inlex na ginagawa. Tara, let's go. Ayan mga kababayan dyan, ayan, no. Kita po natin yan, no. May ano, may daanan pa ilalim mga kababayan nyo, no. Ayan. Ayan doon ay doon banda mga kababayan yung ano, yung mga dinimulis na bahay yun, no. Yun may nagbabako, mga dinimulis na bahay po yun doon. Tsaka dito yung naghuhugay mga kababayan, lalapitan po natin. Ito lalong dumami mga kababayan, no, yung mga beam na yan, no. Hanggang doon na yung tambak, oh. Kaya naglakay sila dyan ng daanan mga kababayan, babaan. Lapit po tayo doon mga kababayan, tara, let's go. Hindi po gaano ma-traffic ngayon mga kababayan. Ito mga kababayan, dito binubutas yung paglalagyan ng poste. Ayan. Ito yung nagbubutas, oh.
mga kababayan dito. Ang nakatira dito sa gilid ng ano, ng release ng ubos po mga kababayan yan. Talagang nadaanan sila ng widening mga kababayan dito. Bagong linis nga lang po. Ayan. Ubos dito mga kababayan. Yung mga ayaw magsialis eh nawala na po dito mga kababayan. Dito po natin. Malinis na malinis mga kababayan dito. Dito naman mga kababayan, lalong dumami yung tampak nila dito. Ayun, yung mga materialis nila dito. Ayun, bagong dating yung materialis na yun. Ayun, dumami. Ito mga bin, ayun, mga bin. Kaya dito mga kababayan, medyo sumikip dito dahil dito sa tambak na to. Dito mga kababayan yung binabaha. Ayan. Dahil dito ay lubog, doon ay pinataasan po nila doon banda. At saka dito ang taas, tinawag natin. Dito naman lubog. Ayun, pagdating dito lubog. Kaya pag umuulan ng malakas mga kababayan, dito baha to dito eh. Kasi paano pa naman eh, doon ang taas, dito ang lalim. Kaya pag umulan ng malakas, bahang-baha po talaga ito dito. O, tingnan natin nga ito, no, napakataas. Pagdating dito ay lubog. Pag umulan, nagtagal lang hanggang baywa, mga kababayan, ng baha dito.